Guys, live. After snowstorm, ganito nangyari ito sa Canada. Tapos ko lang trabaho sa McDo. Katapos ko lang magtrabaho sa McDonald's. Ganyan nangyari pataas. Nag-i-snow pa. Ito, delivery ng McDonald's ngayon. Ayun. Kataas. Grabe guys kataas. Pwede na kayo gumawa ng halo-halo. Ayan wow. Anong tawag sa dyan? Hindi chocolate hill yan. Baka pwede natin gawing coconut hill. Timputi Ganun yung tapunan ng garbage sa Canada. Diyan yung cardboard, basura. Ito yung grocery, Fresco. Wow, taas may kasunod pa yan. Sige guys, para ma-experience nyo. Wow, puti. Ayan wow. Kagaling. Nag-i-snow pa. Guys, ito sa Canada, yan Canadian flag. McDonald's. Taas good guys. Delivery truck. Nakapano lang Okay. Okay guys. See you soon. I-follow nyo lang ako kasusunod na kabanata. Okay, thank you. Like and follow.